Nahampag sa kasong pagbalgar sa Section 77 kang Presidential Decree 705 ang magtugang gikan Leyte matapos na masabat sa mga ini ang 61 undocumented lumber na nagkakantidad 3,962,742 pesos sa Maharlika Highway purok sa Barangay Bulo, Matnog, Sursugon kanakaaging Martes. Binisto ang mga sospek na sinda Rex Luterte I. Crisostomo na driver kang ginamit na 10-wheeler truck asin ang painante kaining tugang na si Efren na parehong residente kang Barangay Atabay, Hilongos, Leyte. Sigung kay Joeski Sarsa, Commander kang Coast Guard Matnog, Sorsogon, tulos nindang inaksyonan ang naresibeng sumbong gikan sa sarong concerned citizen. Dapit sa subot itatransportar ng mga undocumented lumber sa Matnog Port Hale sa Lopez, Quezon, asin pasisiring sa Tacloban, Samar, na nagresulta na nga sa pagkakaarestar sa mga sospek. Yung initial at nakita natin, yung laman ng van ay mga gulong at yung kahoy po nandun sa ilalim, kasabay po ng gulong yung mga cages na kulay orange. Base po sa nakita natin at sa report, wala pong laman yung cages na nakalagay on board dun sa wing van, kasama po ng gulong at yung mga kahoy nandun sa ilalim. Kabali sa mga matrayong pong nakumpiskar na kahoy, iyuan nara, kuyaw-yaw, asing kapili. Dugang panisarsa, ini ang primerong beses na nakasabat sinda ng siring ng mga undocumented lumber. Pinapaalalahanan po natin yung lahat na kung magta-transport po ng mga ganitong dapat po may kaukulang permiso at permit na nanggagaling po sa ating mga otoridad. Permit po sa sa DENR, ma'am. Permit to transport, permit to travel, ma'am. Sa presente, nasa kustudiya na kan Department of Environment and Natural Resources ang mga nakumpiskar na lumber, magin ang mga sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.